What's up mga kasolid? Kumusta po kayo lahat dyan? At isang masayang araw din siya, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. At dahil masaya ng panahon ngayon, no? Umuulan-ulan, no? Pakita mo Mrs. Kitchen, yun, no? Medyo madilim. Magluluto tayo ng masarap na sabaw. At hindi lang basta masarap na sabaw, special na sabaw. Dahil magluluto tayo ng beef pata. Baba. Yun, no? Pinay-slice ko na kanina to sa palengke, mga kasolid. So ngayon, i-slice lang natin yung mga tirang nakadugtong. Pinugasan ko na nga pala ito, mga kasolid. Kaya isasalang na lang natin mamaya. Ganda ng kulay. Napakasarap nito, yung mga litid-litid, Mrs. Kitchen, no? Sariwa. Ito yung masarap dyan, no? Yun, no? Ito yung, pag napalambot mo to, sigurado, ubos ang isang kalderong kanin. So, start na natin ilagay dito sa ating pressure cooker. Ang lalaki. Mapaparami na naman yung saing mo yan, Mrs. Kitchen, no? Minsan naubusan tayo ng kanin. Lalagyan natin ng gripo stock. Alam mo yung gripo stock, Mrs. Kitchen? Tubig sa gripo. Pero mineral to. Lalagyan natin ng daon na sibuyas. Hindi rin mawawala ang sibuyas, syempre. Yan, oh. Lalagyan din natin ng beef cubes. Sarap yan dahil maulan. At lalagyan natin ng paminta. Sasangkapan din natin ang asin para magkalasa na habang kumukulo. At igigisa pa natin mamaya to, mga kasolid. Papalambutin lang natin siguro mga 45 minutes bago natin igisa. Maulan na umaga. So yun mga kasolid, pagkalipas ng 45 minutes, check natin. Yun, oh. Malambot na ba, Mrs. Kitchen? Lambot na. Lambot, no? Hindi na lumalalim. Dahil malambot na, mga kasolid, magigisa na tayo. Unahin muna natin sibuyas. Yan. Sunod natin ang bawang. Lalagyan nga pala natin ng aswiti, anato seed para pampakulay. Siyempre, sasalayin natin yung buto para hindi natin makain. Sunod na rin natin na sibuyas. Sibuyas, mga kasolid din, no? Eh, kamatis pala. Gutom na kasi ako yan, kaya... Hello, where'd you buy that? Ang bango, Mrs. Kitchen, no? Nangangamoy. At dahil durog-durog na ang kamatis, mga kasolid, lagyan natin ng paminta. At sasalahin lang natin yung pinakulo natin kanina, yun, no? Ang bango.
At ilalagay natin yung sabaw. At hintayin lang natin kumulo mga kasolid. Yun oh, kulong-kulo talaga oh. Sarap ng yung tsura. Lalagyan natin ng saging, favorite ni Mrs. Kitchen. Yan. Lalagyan din natin ng pechay ito. Yan ang matindi dyan, pechay. At tatakpan lang natin uli hanggang maluto ang pechay at ang nilagay nating saging. So yung mga kasolid, ito na namin nilutong kinamatisang pata ng baka. Sarap. Ang bango, ang lambo-lambo ng baka. At bago po kami kumain mga kasolid, shoutout ko lang po si Sir Ivan de la Cruz from Nueva Ecija, Rizal. At si Sir Aldrin Gorospe. Shoutout po. Shoutout po, sir. Ano, kaya na tayo? Kaya na tayo. Kaya na po tayo mga kasolid. Ito nga po pala yung sabaw ng ano, niluto natin. Sarap. Dahil maulan ngayon mga kasolid. May sabaw. May sabaw. Sabaw ka. Favorite oh. Init, tumusok-usok pa. Ito yung sa'yo Mrs. Kitchen. Uy, yan no. Laki. So, Kain po tayo, Madam ni Crafty Lady. siyempre mag-gulay din. Ah, init-init. Hmm. Sarap. Yan no. Kita nyo ba yun mga solid? Lambot. Kain po tayo. Ang sarap yung sabaw. Kumain talaga bago luto. Init, aray. Paso ako. Sana po gaya nyo ang recipe to mga solid. Grabe. Yan no. Kulay pa lang talaga mapapalabang ka na. Babaso-paso ka pa talaga. Grabe oh. Musok, no? Ano pa? Ang sarap. Hindi ko na siya maawa ang sarap ng camera. Sobrang imit. Kakaluto ko kasi. Ito yung balat oh. Napakalambot oh. Ano ba? Napakalasa, no? Ano masabi? Mainit. At syempre, congrats natin si Boy Sipat. Bagong vaccine siya ngayon para makapasok na siya sa bandang August. Ito po. Ding! Congrats mo yung sipat. Hindi daw siya nasaktan. Kaya niya, no? Wala man daw kasagit-sagit. Napakatapang na bata, kahit payat.
Kaya mo, lambot to. Labo. Sarap. Try natin yung saging. Yun, may saging pa. Sarap. Lambot. Hindi yan po siya kalambot, oh. Yun, Nakatagtag na. Grabe. Kain po. Sarap, sarap. At sana po sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na po kayo dahil malapit na po tayo mag 3K subscribers. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe. Thank you po sa inyo. Sa lahat ng mga nag-comment. Thank you. Siyempre, yung Ponsiano family, bibigyan natin mamaya. Nakaiwalay na yun sa kanila. Yung sa Ponsiano family. Sarap mga solid. Nagpawisan lang sa mainit na sabaw. Grabe. Tsaka yung pata ng baka, mga kasolid. Wala siyang sebo. Kaso, mainit. Ito na lang. Lamig sa rin. Yan, oh. Grabe. Dinilaan. Grabe, sarap. Grabe sa sarap na. Tapos ka na ba, Mrs. Kitchen? Busog ko na. Ako hindi pa. Gusto ko pa. Super busog na ako mga kasolid. Grabe, sarap. Tsaka na lang yung balat mo. Ganyan po sa kalambot, ha. Grabe. Hintayin na lang kita. Wala na pong kanin si Mrs. Kitchen. Bus na yung kanin mga kasolid. Grabe, sarap na. Cheers tayo. Busog. Grabe, ang busog ko. Pawis. Pawis. Sana po nagustuhan niyo yung recipe namin ngayon, mga kasolid. Sobrang sarap. Kinamatisang pata ng baka. Yun, oh. Papawisan kayo sa sarap. Yun, oh. Kay Boy Sipat na lang to. Ano, nabusog ka ba, Miss Kitchen? Ay. Sorry. Excuse me po. Hanggang dito na lang po, mga kasolid. God Thanks bless for po sa watching, inyo lahat. guys.